again, pasalamat ko sa inyo na pasalamat dahil sa, yan, magpa 500 subscriber na tayo. At kung gusto sumali mga idol, ito mga idol, free lang ito mga idol, free, walang bayad, no, wala po itong bayad. Magkakaroon po kayo ng ibon na maginang nilalang. At yun na nga, galing Alburo Lock. Yun na nga mga idol, no, hindi tayo nagbibenta ng ibon natin mga idol, nanginaing ako rito mga idol, no, kasi gustong gusto ko sila ilaban mga idol, no, gustong gusto ko talaga sila ilaban, no. Pero mga idol, dahil sa masaya ako mga idol, no, dahil nandiyan kayo, patuloy sumusuporta. At sa mga gusto pa mga idol, sumali mga idol sa gagawin kong parapol mga idol, wala po itong bayad. Napakadali lang po nang gagawin mga idol, no. Pumunta po kayo sa channel ko po, Alburo Lock, at yun, mag-subscribe po kayo doon. Ayun, at comment, sali ako. Yun mga idol, na comment, sali po ako. Huwag niyo po kalimutan, comment, sali ako. Tapos, screenshot po, tapos pasend po dun sa Team Aswang po. Yun, sa team. Yo, what's up mga idol, no? Yun ang isang mapagpalang araw mga idol, kung araw man sa inyo, at isang mapagpalang gabi, kung gabi man ngayon yung mapapanood itong palabas na ito, no? Itong video na ito mga idol, no? At yun nga mga idol, no? Una sa lahat mga idol, no? Nagpapasalamat po ako sa inyo lahat, sa mga subscriber natin dyan. Yun, mega shoutout na sa lahat ng subscriber natin. Yun nga mga idol, magpa 500 na tayo mga idol, 500 subscriber mga idol natin. Maraming salamat, no. Tulad sa ipinangako ko sa inyo mga idol, no, sa lahat ng mga subscriber natin dyan, kung makapanood itong video na to, no, at malamang kilala nila ako, no. Kilala nila ako, no. Mahinang nila lang. Yun know, mga idol, no. So, totoo naman talaga mga idol, no. Mahinang nila lang tayo mga idol. Pero mga idol, yung ibon natin mga idol, gumagawa ng record sa kalawakan mga idol, no. Yun ang naglalaban tayo mga idol. Kahit 2 months at 3 months mga idol, dahil sa yun na binabatak natin sila sa self-tools mga idol, no, hanggang sa feeling ko pwede na silang ilaban, no. At yun, so para sa mga lakas, no, huwag na kayo muna dito. Yun ang di naman joke lang. At yan, sa mga tropa natin dyan, no, yan, pasupport naman sa video natin, sa channel natin, no, sa munting video natin, yun, sa mga tropa, sa mga kaibigan, mga friends dyan. Yan, pasupport naman sa video natin. At yun nga mga idol, wala tayong paligid-ligid mga idol. At ito na nga mga idol, no, dahil sa magpa 500 na tayo mga idol, no, magpaparapol tayo mga idol ng ibon mga idol. At syempre, yung mga subscriber natin mga idol, no, automatic na silang kasali mga idol sa parapol na gagawin natin mga idol. Pag 500 na tayo mga idol, no, kasi ngayon mga idol, nasa tayo ngayon, nasa 400 plus mga idol, 440, ganun, mga ganun. Napakabilis na mga idol, no. Siguro mabukas ulit na araw mga idol, no, mag-start na yung parapol natin mga idol. 500 subscriber mga idol, no. Yung mga idol, no, magpapasalamat lang ako sa inyo mga idol. Papasalamat lang ako sa inyo, no, na dahil nandiyan kayo, mga sumusuporta, no. At yun nga, no, sa mga gusto sumali mga idol, sa mga gusto sumali sa parapol ko, no, yun nga, no, panood ng video mga idol, no, kahit sa video ko mga idol, no, sa Alburo Lock, yun sa YouTube mga idol, no, at pa-subscribe na rin mga idol. Tapos i-screenshot nyo mga idol, no, i-screenshot nyo po, tapos dun nyo po isend sa sa Team Aswang, dun po mag-send po kayo dun sa akin ng picture, at syempre automatic po isasali ko po kayo, no. At yun nga po, again, manood na po kayo ng video ko, kahit konti lang maiksi lang po, kung di nyo magustuhan yung video ko, no, kung sisumali mga idol, no. At yun nga, no, automatic na kasali kayo. At yun nga, no, mahinang nilalang lang tayo mga idol, hindi tayo malakas mga idol, no. At ito nga pala mga idol, no, eto mga idol, ito yung checker na ito mga idol, no. Ito yung checker na ito, yan. Ito yung kapatid ng nilalaban ng South natin ngayon mga idol. So ayun, no, nilalaban natin ng South mga idol, no. Kaya siya kasi mga idol, no, yung South natin ngayon mga idol, no, pinasiter natin mga idol, no. Initlog siya, tapos pinasiter natin. So ito yung pangalawa mga idol, ito yung itlog ulit. At ito inanak to ng wait lang mga idol, no. And April 4, di ba mga idol, no, may isang buwan pala mga idol. Initlog siya na inanak siya ng April 4 mga idol, no. Ito, so ano ito mga idol, no, online yung nanay mga idol, no, tapos yung tatay Bastra mga idol. Talagang napakasulit dito mga idol, no. Yun, sa mga malakas dyan, no, huwag na kayong may pal dito, no. Parang nito sa mga tropa nga dyan, tropa na nangangarap na magkaroon ng ibon na
na masasabi nila ng galing kay Alburo lang. Hindi mo mga idol na pag dulo nito mga idol, balato, bigyan niyo ako ha. Yun na nga na. Hindi ko man napadulo yung mga ibig ko iba mga idol na siya na, yung hindi ko napadulo pero masasabi ko mga idol na solid talaga mga idol no? Kasi siguro baka disgrasya sa daanan kaya hindi siya nakapagano, kaya hindi siya nakadulo kasi hindi siya mabot dun sa sa finish line. At yun nga mga idol, ito isa naman mga idol no. Ito solid to mga idol no. Ay mga idol no. Ayun, solid na solid mga idol, kapatid ni Bibi Mola mga idol no. Ay mga idol, third set mga idol no. Kapatid ni Bibi Mola mga idol, yung black check na mga idol no. Ayun mga idol no. So yun na nga mga idol na para sa inyo yan mga idol na bibigay natin yung ibon yan mga idol no. At yun na nga mga idol, again huwag nyo kalimutan mga idol no. Napakaganda mga idol, napakaganda nito mga ibon na ito mga idol no. At yun na nga pala, salamat ko lang po yan sa inyo no. Maraming salamat po sa inyo mga idol. At yun na nga mga idol no, wala pa pong viewing yan mga idol no. Kaya maludumi pa yung mapa niya no. At yun na nga ano, itong isa nakabundled, itong ano to, check out ito nakabundled ng ano, ng NPC Violet no. At yun naman isa nakakombring lang siya mga idol no. At yun na nga mga idol no, at yun, again, pasalamat ko sa inyo no, pasalamat dahil sa, yan, magpa 500 subscriber na tayo. At yun, kung gusto sumali mga idol no, ito mga idol, free lang ito mga idol no, free, walang bayad no, wala po itong bayad. Magkakaroon po kayo ng ibon na mahinang nilalang. At yun na nga galing kay Alburo lang. Yun na nga mga idol no, hindi tayo nagbibenta ng ibon natin mga idol, na hinahin ako rito mga idol no. Kasi gusto ko sila ilaban mga idol no, gusto ko talaga sila ilaban no. Pero mga idol, dahil sa masaya ako mga idol no, dahil nandiyan kayo, patuloy sumusuporta. At sa mga gusto pa mga idol, sumali mga idol sa gagawin kong parapol mga idol, wala po itong bayad. Napakadali lang po na gagawin mga idol no. Pumunta po kayo sa channel ko po, Alburo Lop, at yun, mag-subscribe po kayo doon. Ayun, at comment, sali ako. Yun mga idol na, comment sali po ako. Huwag niyo po kalimutan, comment sali ako. Tapos, screenshot po, tapos pasend po dun sa Team Aswang po. Yun, sa Team Aswang po, at ito po yung Team Aswang yan. Ayan po yung Facebook page ko po, at papalo na rin po ng Facebook page ko. At yun na po, mga idol na, at yun, hintayin ko po kayo mga idol. Pag 500 na, pag 500 na po tayo mga idol, mag-start tayo ng mag-start po tayo ng parapol po natin. At again po mga idol, sa mga medyo malalayo po no, pasensya na po kayo mga idol no, wala po tayong pa-Gcash o wala po tayong, hindi ko po maiano sa inyo, ipapasa sa inyo na yung ibon, ipapahatid natin sa inyo. Yung alam po mga idol na kung sino man po mabulot natin no, at pa-pick up na lang po talaga no. Dito po sa Dahoville Panda no. Pwede po tayo sa Angeles or basta medyo malapit lang po dito sa Angeles mga idol. Pwede pa natin tayo mag-meet up din mga idol no. At yun na nga mga idol no, at sa yun, parang wala na tayo nakalimutan no. At doon sa lahat ng mga dyan, good luck sa inyo mga idol. Hintayin ko kayo mga idol ha. Malapit na mga idol. Ilang ano na lang mga idol. At yun, pasensya na po kayo sa mga subscriber natin dyan, sa mga solid natin supporters no, solid na supporters, solid na subscriber. At yun po no, irarapol po natin. Kung di man po mabulot yung pangalan nyo, pasensya na po kayo no, pasensya na po kayo. Talagang ganun po talaga. Minsan may buenas, minsan may malas. Yung pero lagi kayong buenas mga idol. Ayun na nga mga idol no, pabibigay tayo ng saya araw-araw mga idol. At yun na nga mga idol no, again mga idol, last show mga idol. Sino nga mga idol no? Ay mga idol no, free lang yan mga idol. Sen, free lang natin ibibigay mga idol no. Wala ka pong babayaran dyan mga idol. Ayan po mga idol no. Ayan. Ito kapatid na ito mga idol na lumalaban sa North mga idol. 2 months na nga idol. Yung March 1 mga idol no. So magti-3 months siya mga idol. Lumalaban yung kapatid niya mga idol no. So almost siya mga idol na sa Bacoor, Cavite mga idol no. Yung last toast namin kahapon. At yung sobrang bilis siya mga idol no. Consistent sa pag-uwi mga idol. At ito naman mga idol no. Ito naman si Bibi Mola mga idol no. So hindi lang natin nasakay sa Tagudin. Hindi natin nasakay si Bibi Mola sa Tagudin kasi natalpak kayo siya na ni Kosan Jojo sa mga idol natalpak siya na walang sticker mga idol. Biglang naisakay niya mga idol. Kaya nga nawalan tayo ng gana no, si Bibi Mola. Pero mga idol no, Bibi Mola mga idol is mabilis mga idol. Sulit yan sa Bibi Mola mga idol no. Hindi natin mapapangako mga idol na speedbird siya mga idol no. Pero depende po yung sa pag-condition nyo mga idol kasi iba po yung sistema ng pag-condition ko. At yun nga, at iba rin yung sistema ng condition ninyo. At sana mga idol no, good luck sa inyo at sana makapagpadulo kayo sa ibon na ito mga idol. Yan! Hintayin ko kayo mga idol! Ayun pala, congratulations sa inyo. Bye-bye!